Relax game. Pangutong may inaw. Nagnet LPN. Wala may utol. Ah, manggol ko ma'am. Sa ito ma'am. Hmm? Oh, nagilot ko karon. Dere sa Rabina compound. Wala ka bote gym. First cram. Karon ka mapahilot? Hello. Buan, karon na lang akong bakante, ma'am. Nakoy alas 5, hantod gabi eh.
Nga naman, layo pa inyo ha? Ay, kaya ro. Pwede 3:30 lang ma'am, kay di mas hindi po kakaya sa time ba? 3:30. Oh, kuha na lang, ilista na lang diya, kuhaan. Rabin, first time straight, Rabina compound, wala ka ba sa gym? Hello? Wala problema basta. Unsa may sakyan na niya? Pagkuhan, basta kakuan magban first cram nakatod mo first cram. Basta katod first cram, unahan lang gamay sa Palawan, mangutana mo ka sa Rabina. Unahan ka sa Rabina, nya pag makasulod na mo sa Rabina, unahan lang gamay sa Palawan na inamaligag mga prutas. Man, na gamay dalan diya, sulod mo diya mo na Rabina. Nya pag sulod nyo sa Rabina, first kanto lang diya lang mo nung pangutana lang sa balay ni Eric Hilot. 3:30 ma'am ha? Okay, pagdalagwan ma'am, kanang nakay malong. Habol na lang, habol, duha. Habol duha, jacket, medyas, jogging pants, shirt, anak. Sige. Salamat. Pahuway. Yep. Ayan. Ano ko dito si Greg niya na 5? Bata, ano ko? Iman ko dito. Huwag problema mo. Lipat pa. Saman. Kung pamalim yung gano'n mo. Daga, kay ka. Ano? Sagit, bayok, git. Parang tao mo, masagit mo. Ganun ano po, sagit. Laki na to, ganyan. Hindi ko magsakit. Alam mo, Bayok man sa dito. ano mo, magpakailaw lang dito ba? Barangay.
Da. Kaya bakit naman? Libre lang ito. Ang Ito pa sa kukunin mo mga. ma. Kaya kaya magugma, di sa tamalunggo. Butang ron ako to diri ako nag-charge. Nag-charge naman to diri na gano'n. Kaya mo. Gamitan mo? Kaya nga, ito na asa na na. Nag-charge naman to diri na gano'n. Naginig to. Yan ang dito ako bak. Dito ko. Hindi siya daw, ganyan kang dinula. Kung man na isa-isa, sa napad. Una lang yung bato. Anong jailing now? Marami mo gitago. Nagidyan ko dito. Isa lang ha. Isa lang. Doa. Kaya niya nagduha. Yan ako. Nawala iting dagang, mera ka. Ayun. Huwag yung hari ng bigyaan. Ahora ko. Ang bagan, magiging ka kwarto dira. Pasalamat ka, di na ko nanguha. Magkaroon, isang taon na kain sa karoon. Aba. Kabalo ba? Ada. Gusto ko na. Puti mo eh. Hindi na ako kung ganina dire. Dilo traman ta dilo sa mga sa ngilan. Dilo tratan na sa ngilan. Kaya nakita ka pa ng kasa. Ay, dibuta ko yung mayung kayo. Hindi. Hindi na ako ng bintang ba? Okay. Pagkahawak mo na kubli, apa mo yung rang cellphone, nag-charge. Ito mo pangkal ng tulog ha? Ano bawa? Okay. Kasi na gamit tayo man. So, Lukay naman dia. Asa yung cellphone? Hindi sila kita asa yung cellphone. Hindi ako sa cellphone. Asa yung cellphone? Masakit eh. Kahit ito, kamagane. Ito, sir, grabe. Kung sa siya, opposite ane. Ito mo lang po siya. Kung sa iyo, reklamo, mo po ng atbang. Ningang ko kami dire. Ano pinutan mo? Pinangan tong tingog yun. Ang piyong naman. tulog. Okay naman, mamay na ka. Jesus, na maayon na. Thank you for watching guys. Bye-bye.